Ganda ng view. Sisilaglagin na naman ang mga dahon. Yan. Siguro keble. Ang dami kong napulot. Kastanya. Ang dami, oh. Pero wala naman na akong sako. Plastic lang ito. Pupsak ng aso. Hier is nog kastanya. Nu als ze die heeft, dan moet ze toch meer dan... May tumubo na. Kastanyas.